Si Ang ang pinakahuling avatar at kailangan niyang matutunan ang paggamit sa apat na elemento ang air bending, water bending, earth bending at fire bending para iligtas ang mundo. Si Nakatara at Sokka ay nangingisda gamit ang isang maliit na bangka. Habang naghahanda si Sokka para sibatin ang isda. Sinubukan at nagtagumpay si Katara na makahuli ng isa sa pamamagitan ng paggamit ng waterbending at iniangat ang bula sa itaas. Si Sokka, inihanda ang kanyang sibat para hampasin at aksidenteng natamaan ang bula gamit ang likod ng kanyang sandata, nahulog ang isda pabalik sa karagatan at nabasa ang kanyang sarili sa tubig. Pinagalitan ni Sokka si Katara, nagrereklamo na palagi siyang nababasa sa tuwing naglalaro ito ng magic water. Naputulang kanilang palitan ng salita nang biglang bumilis ang agos sa dagat, sinubukan ni Sokka na maiwasan na bumangga sa mga tipak ng lumulutang na yelo, habang si Katara ay galit na galit na sumisigaw at ang bangka ay bumangga sa pagitan ng mga tipak ng yelo, na iniwan si na Saka at Katara na napadpad sa gitna ng dagat. Habang patuloy na nagagalit si Katara sa kanyang kapatid biglang nabasag ang isang malaking iceberg at naging sanhi ito upang masira at bumulusok sa karagatan. Habang sila ay itinulak pabalik sa kanilang ice float, isa pang iceberg, na nagbabadya sa asul na liwanag at naglalaman ng dalawang anyo, ay tumaas sa ibabaw. Ibinahagi ang isa sa mga anyo ng isang buhay na tao, agad na kinuha ni Katara ang bumirang ni Sokka at pumunta sa iceberg, desidido siyang sinimulan itong hampasin pagkatapos ng ilang paghampas, Napaatras siya ng bugso ng hangin na lumabas mula sa butas na nagawa niya, nagtataka ang magkapatid kung paano nabasag ang yelo mula sa puntong yun at nahati ang malaking bato ng yelo sa dalawa. Si Prince Zuko, isang teenager ng Fire Nation na dalawang taon nang hinahanap ang avatar, ay nakikita ang maliwanag na liwanag mula sa kanyang barko, itinuring ng kanyang tiyuhin na si Iro, na sumama sa batang prinsipe sa kanyang paglalakbay. Inutusan ni Zuko ang kanyang mga tauhan na tumungo patungo sa liwanag, Iginiit na ang liwanag ay ibinubuga ng avatar. Matapos masira ni Katara ang yelo, nalaman niya na ang taong iyon ay isang batang lalaki na may kakaibang mga marka sa kanyang ulo at mga kamay. Ngunit ang bata ay bumagsak lamang sa mga bisig ni Katara. Pinahiga siya nito at sinubukang tulungan siya. Ang misteryosong batang lalaki ay inaantok na nagmulat ng kanyang mga mata at nakita si Katara na nakatitig sa kanya. Nakarinig ng ungol na ingay mula sa bunganga ng may guwang na malaking bato ng yelo. Ang bata ay umakyat upang mahanap ang isang malaki, mabalahibo, anim na paana nila lang. Nagtanong si Saka, hindi sigurado kung ano ang bagay at sumagot ang bata na ito ay si Apa, ang kanyang lumilipad na bison. Si Saka ay nagpahayag ng hindi paniniwala sa sinasabing kakayahan ng malaking bison na lumipad. Ipinakilala ni Katara ang kanyang sarili at tinanong niya ang bata kung ano ang pangalan nito, ngunit habang sinusubukan itong sumagot, bumahing ito, inilulunsad ang kanyang sarili sa hangin. Mabilis na nag-anod pabalik sa lupa at masayang sinabi sa kanila na ang kanyang pangalan ay Ang. Sumakay ang grupo sa saddle ni Opa, sabi ni Ang, yip-yip, at tumalon si Opa sa hangin, bagamat agad na bumagsak pabalik sa tubig at nagsimulang lumangoy, habang si si tungkol sa kawalan ng kakayahan ni Opa na lumipad, napagpasyahan ni Ang na pagod pa rin si apa para lumipad. Sa deck ng barko, nakatayo si Zuko na nag-iisa na nakatingin sa tubig, panandali ang sinubukan ni Iroh na kumbinsihin siyang matulog, na sinasabi sa kanya na siya, tulad ng kanyang mga ninuno, ay mabibigo na makuha ang avatar kahit na mahanap siya ang prinsipe ay tumangging tanggapin ito. Pagkaraan ng ilang oras sa tubig, isang mouse sa nakatara ang nagtanong kay Ang kung alam niya ang kapalaran ng avatar, bilang isang airbender, ang awkward na sinabi ni Ang na niya ang mga taong kilala ang avatar ngunit hindi niya alam ang mismong avatar. Nakatulog sa likod ni Apa, si Ang ay nanaginip. Lumilipad sila ni Apa at naabutan ng bagyo malapit sa South Pole, habang si Ang ay nagsimulang mawala ng malay at ang kanyang mga mata at mga tato ay nagsimulang kuminang at lumikha siya ng isang bula sa paligid ng kanyang sarili at ni Apa, na kung saan siya ay nagyelo. Si Ang ay biglang jinaiseng ni Katara, Napansin niya ang mga marka sa katawan nito at napabuntong hininga, si Ang ay hinayla at ipinakilala siya sa buong populasyon. Isang matandang babae ang humakbang pasulong at kinausap siya, na ipinaliwanag na, dahil sa isang daang taong pagkawala ng mga airbender sa mundo, pinaniniwalaan nilang wala na ang mga ito, na inulit ni Ang ang salita ng hindi makapaniwala, ipinakilala ni Katara ang babae bilang kanyang lola at sinabi na tawagin siyang Grand Grand. Samantala, sa barko ng Fire Nation, si Prince Zuko ay nagsasanay sa kanyang mga diskarte sa firebending kasama si Ira bilang instruktor sa pamamagitan ng pakikipagsparang laban sa dalawang sundalo. Pagkatapos ng mabilis na pagpapalitan ng apoy sa pagitan nila, bumantong hininga si Ira at itinigil ang laban, medyo naiinip na itinatama ang pagkakamaling nagawa ni Zuko. Dahil sa pagiging mainipin, si Zuko ay humarap sa kanyang tiyuhin, na humihiling na turuan siya ng susunod, mas advanced, na hanay ng mga galaw, bagamat pinipigilan lang ni Ira ang kanyang kahilingan, na nagsasabi na dapat munang makabisado ni Zuko ang pinakasimple at pangunahing mga galaw. Dahil sa galit sa mga salita ni Ira, inatake ni Zuko ang isa sa mga sundalo gamit ang isang putok ng apoy, na nagpatamba sa kanya, bago muling pinaikot si Ira inulit niya ang kanyang kahilingan, na nangangatuwiran na ang avatar ay may isang daang taon upang makabisado ang mga elemento at sa gayon ay hindi matalo ng pangunahing firebender. Pagkaraan ng ilang oras, sinusubaybayan ni Kitaris si ang sa isang nagyayelong pinamumunuan ng isang kawan ng mga penguin ng otter. Ang airbender ay nasa proseso ng pagsisikap na saluhin ang isa, ngunit ang mga nilalang ay nagpapatunay na masyadong mabilis at madulash para sa kanya. Lumapit si Katara at pumayag na turuan siya kung paano manghuli ng isa, sa kondisyon na turuan siya ni ang ng waterbender. Habang gusto niya ang ideya, itinuro ni ang nanag-aatubili na wala siyang alam tungkol sa waterbender, pagiging airbender, at tinanong niya kung may iba pang waterbender na maaari niyang matutunan. Malungkot na tumugon si Katara na siya ang nag-iisang waterbender sa buong South Pole, iminumungkahi ni ang ang Northern Water Tribe bilang isang opsyon, Tiyak na ang ibang tribo ay dapat magkaroon ng mga waterbender para magturo kay Katara. Nasa sabik sa pag-iisip na makahanap ng waterbending master para kay Katara, nag-aalok siya na ililipad siya mismo sa North Pole. Paglabas sa kabilang panig, nakita nila ang isang malawak at nagyayelong kapatagan na pinangungunahan ng isang lumang abandonadong wasak na barko. Tinanong ni Ang kung ano ito at sinabi sa kanya ni Katara na ito ay isang barko ng Fire Navy, ang pinagmula ng isang madilim na yugto sa kasaysayan ng tribo. Pumasok sila sa loob at habang ginagalugad nila ang barko, ipinaliwanag ni Katara na ang barko ay kasing edad ng kanyang lola at iyon ay bahagi ng unang pag-atake ng Fire Nation sa tribo. Tinanong siya ni Katara kung gaano siya katagal sa iceberg at si Ang, hindi sigurado sa kanyang sariling mga salita, ay nahulaan na maaaring ilang taon na yon. Nagulat, sinabi sa kanya ni Katara na ito ay dapat na humigit kumulang isang daang taon. Habang sinisiyasat ni Ang ang isa pang silid, hindi sinasadyang na trigger niya ang isang tripwire at nakulong sila ng booby trap sa silid sa pamamagitan ng pagharang sa pintuan gamit ang mga metal bar at nagpaputok ng isang flare na mataas sa kalangitan sa itaas ng barko. Mula sa deck ng kanyang barko, si Prince Zuko, nang makita ang flare,